eh. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Check, test mic. Sound. Isang magandang umaga po mga kabalen at welcome. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama eh. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama eh. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Makialam, matuto at magdesisyon ng tama. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po. Magandang umaga sa inyo at isang araw ho ng Miyerkules ngayon, March 18, 2026. Kumusta kayo po, kabalen? At nagbabalik po ang inyong lingkod, Justin Dizon, matapos ang isang linggong pagpapahinga. At syempre, gaya nga ho ng nasasabi at laging sinasabi ng mga Gen Z, ito natutunan natin sa mga bagets, yung work-life balance, ika nga. Pero ito ho, kahit tayo nasa bakasyon, talagang namomonitor natin itong mga pangyayari dito ho sa ating bayan, lalong-lalo na sa buong mundo, ika nga, ito hong krisis pagdating sa langis. Iba't ibang mga parameters, ika nga, at measures na, mitigation measures yung ipinatupad ng iba't ibang institusyon, mapapribado man o pampublikong institusyon upang ika nga makapag-adjust ho dito sa nangyayaring pagsirit ng presyo ng krudo. Mas marami na ho yung nakikita ko nagbibisikleta ngayon dahil sa mahal nga ho ng diesel, At syempre itong
pagtaas din ng pamasahe na inaasahan dahil yung transport sector ay labis na rin hong nahihirapan dito ho sa nangyayaring pagtaas nga ng presyo ng produktong pang-petrolyo. Ito ho yung mga panahon na dapat pag-isipan din ng ating pamahalaan, yung pagsasaayos ng mga bike lanes. Of course, isang magandang halimbawa yung nakikita natin dito sa may syudad ng Angeles at sa may syudad San Fernando na merong mga bike lanes at in fact ay protected pa. Kung tawagin, may mga bollards o yung sa Angeles City, sa San Fernando naman ho may mga puno along Telabastagan at yung iba ay hindi ganoon na nahaharangan but after Sindalan ay protected na yung bike lanes doon. Sana ho ay matuto rin yung mga motorista, especially itong mga yung four wheels ika nga at yung mga motorsiklo na irespeto yung bike lane dahil sa mga panahong ito mas marami ang inaasahan na gagamit ho ng bisikleta bilang mode of transportation. Ito ho ako'y kung madalas magbisikleta, si Kuyang Paolo G, nakita rin natin isang araw nung umikot dyan sa may palengke ng Angeles City. Yung mga nakakasabay ko sa kalsada, hindi naman ho sila halos o lahat nagbabike for leisure, ika nga kung tawagin. Marami ho sa kanila ay yung mga nagbabike patungo sa trabaho at pauwi sa trabaho. Tignan ho ninyo, lalong-lalo na yung mga kapatid nating construction worker. Yung mga kababayan natin na ika nga nasa minimum wage o below minimum wage, talagang ginagawa ho ang lahat ng paraan upang mapagkasya lahat ng klase ng paghihigpit ng sinturon upang mapagkasya ho yung kanilang kakarampot na kinikita. Yan ho mga mainit na usapin ngayon, pero bago ang lahat mga kabalen, ito napapanood ho tayo sa ating iba't ibang platform, lalong-lalo na ho sa YouTube channel ng CLTV 36 Official at syempre sa ating Facebook pages at CLTV 36 News at CLTV 36 Official. Live na live din ho itong programa nating news stream dyan sa telebisyon nationwide via Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre dito ho sa ating Air Cable Converge Channel 71. Napapanood din itong mga programa ng CLTV 36 sa ating 37 cable partners dito po sa buong Central Luzon at syempre sa Free TV Channel 36 sa Kalakhang, Pampanga. Ang CLTV 36 po ang pinakamalaking media network dito ho sa Central Luzon, maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. At simulan natin yan dito sa traffic situation muna. Silipin natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway ngayong araw ho ng Miyerkules, March 18, 2026. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala. Sa mga babiyahe po ngayong araw ng Miyerkules, ito yung aasahan ninyong sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Dito muna tayo sa Balintawak Toll Plaza. Yung mga pauwi ng norte at dito ho sa atin sa Central Luzon, wala masyadong pila dahil maaga pa dyan sa may area ng Balintawak. Kung kayo naman ay patungo ng Metro Manila, wala rin namang aberya yung approach ng Skyway at dyan sa may portion din ng Balintawak Toll Plaza, southbound portion, light traffic. Diyan naman sa may Valenzuela Interchange, magkabilang linya, ay maluwag din ang daloy ng trapiko. Pero kung kayo ho'y magawin ng Mindanao Toll Plaza at lalabas dyan patungong eastern section ng Metro Manila, galing ho ng Central Luzon, Balitang may paggagamitan. Skip the scroll. abay, meron na hong pagbabagal ng daloy ng trapiko. May choke point, ika nga kung tawagin, dahil ongoing yung construction works dyan sa may paligid ng Mindanao Toll Plaza. And dito ho sa may Libtong, may Kawayan, Bulacan, ay makikita rin natin
yung kapal ng volume ng mga sasakyan sa magkabilang linya ng North Luzon Expressway. Pero mas mabagal yung patungong Metro Manila, yung southbound section. And dito rin, ayon ho sa may NLEX, dyan ho sa may Kawayan River Bridge southbound, yung middle lane o yung lane 2 ay sarado sa kasalukuyan para ho sa safety repair. Kaya naman binuksan yung counterflow dyan sa pagkatapos ho ng May Kawayan Interchange hanggang Libtong portion ng NLEX. Sa gawing Bukawi naman ho, dito sa may lalawigan pa rin ng Bulacan, dyan sa may patungong Metro Manila, wala naman masyadong pila dun sa mga toll plazas o dun sa toll gates. And going north, light traffic din. Dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, North Luzon Expressway portion, magkabilang linya, maluwag din ang daloy ng trapiko. Ingat ho sa pagmamaneho mga kabalen. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matutuan magdesisyon na tama Skip the scrolling stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matutuan magdesisyon na tama magdesisyon na tama Ito naman mga kabalen at mga karehiyon, dito naman ho sa may kabisera ng Pampanga, sentro ho ng Central Luzon, Ciudad San Fernando. Ito ho yung sitwasyon ng trapiko sa mga oras na ito. Batay na rin sa monitoring natin mula ho sa CPOSCO o dyan sa may City Public Order and Safety Coordinating Office Command Center. Ngayon pong 10:15, kakapost lang nila, kakarelease lang nitong traffic update. Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Sa mga babiyahe ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, asahan ho yung maluwag na daloy ng trapiko dyan sa may Capitol Boulevard, Santo Niño. Ayan, at light to moderate traffic naman ho sa may Consunji Street, Santo Rosario. Light to moderate traffic din sa may General Hizon Extension sa may Barangay Santo Rosario. Kaya pong kabalena nini. At Vichomico Street area, light to moderate traffic din. Pagdating ho ng B. Mendoza light traffic, muling mararanasan ng light to moderate traffic kaya pong Barossa, kaya pong Allied Rotonda, kaya po Dolores, sa Dolores, and then light to moderate traffic din sa may JBL portion, dyan ho sa may Regional Hospital, dyan sa may Dolores, light to moderate traffic din hanggang Makabakle. Diyan pa rin sa may Dolores. Luluwag naman ang daloy ng trapiko sa may portion ng San Jose Traffic Light Area at dyan din sa may Tagulod, Petron area sa may Del Pilar. Light traffic din sa may Jasa Road, Magliman Traffic Light Area, light traffic din sa Lasatina Flyover Area, dyan sa may San Juan, and Holiday Land Area, Dolores, light traffic, Palawe, San Juan Area, light traffic. Madluwag din ang daloy ng trapiko dyan sa may Kelly's Lelot Bacolod area. Shout out sa Lelot Bacolod dahil hindi natutulog ang lugaw. Atin yung biglang kay. Pero original puntahan yan dati nung bata ako kahit na madaling araw. Hindi pa uso yung mga ibang 24 hours noon. 24 hours na yan. Legend na yan dito sa ating lugar. And then dyan ho sa may Paskuhan Village, light traffic din. Diyan sa may SMP and Robinsons ay light traffic din. Batay ho sa monitoring natin sa CPOSCO. And maluwag din ang daloy ng trapiko sa may Dolores Business District area. Ganyan din ho sa may St. Jude
portion, ano, yung traffic light doon. Light traffic din, Vista Mall area, Walter Mart, San Agustin, ayan, Saint Scholastica's Academy, San Isidro, San Miguel light traffic, Maimpis, kini pong Regional Government Center dyan sa may sakop, Diosdado Macapagal Regional Government Center light traffic, Del Rosario light traffic, Sindalan light traffic din, Baliti light traffic din, at dyan sa Talabastagan, Holy Angel Village, at dyan sa may boundary ng Angeles at San Fernando ay maluwag din ang daloy ho ng trapiko. The scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Pagbati muna kay Yoyoy Manalo na nakatutok sa ating programa ngayong araw ng Miyerkules. Maraming salamat, Yoy. Kumusta? Kumusta kayo? Kumusta kayo dyan? Yan, mga gustong may pabati rin, pwede ho kayong makipagkwentuhan kay Kuyang Justin dito sa ating streaming. At pag-usapan natin yung iba't ibang ika nga, talagang nararanasan natin ngayon, ano? At nariyan ho sa mga balita, ito yung headlines mamaya, pupuntahan ko rin. Itong illegal recruitment hub, ano? Diyan sa may center, isang institusyon, isang opisina, isang tanggapan, diyan sa may Mabalacat City, ang nabisto ho ng mga otoridad. Abay, good job, syempre. Palakpakan natin yung mga otoridad na nakabisto at ipinasara yung isang Korean language learning center na di umano isangkot sa illegal recruitment. Oo, isipin mo yun, di ba? Alam niyo yung mga ganyan. Kailangan, eto, madalas nating mabasa yan, madalas nating makita, pero ano yung importansya ng balitang yan? Mamaya explain ko, no? Bakit natin kailangan maging maingat? Classic case, Mary Jane Veloso. O, di ba? Yun lang. Ganun lang ho kadali. Alam ho natin, si Mary Jane Veloso, ang ating karehiyon, Tupong Nueva Ecija, ay biktima rin ng tinatawag na illegal recruitment. At dahil po doon, ay nasentensyahan siya ng habang buhay na pagkakabilanggo sa Indonesia. Actually, nailagay ho siya sa death row. Buti na lamang nailigtas ng ating pamahalaan at ngayon ay naiuwi sa Pilipinas. Pero meron din siyang panawagan, di ba? So, yan, napaka-importante. Kaya sana tuloy-tuloy, mas marami rin yung mga ika nga ma-monitor pa at maipasara pa ng ating pamahalaan ng mga illegal recruitment centers, upang wala nang mabiktima dito sa ating mga kababayan na nakikipagsapalaran sa ibayong dagat o nais makipagsapalaran sa ibayong dagat. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll. Makibalita naman tayo dyan sa lalawigan ng Bataan. Traffic situation muna tayo mula ho sa One Bataan Command Center. Alam ho ninyo, dati hindi natin masyadong kung dati hindi natin masyadong pinapansin itong mga traffic report. Abay ngayon sa sobrang mahal ng gasolina, talagang marami ho sa atin ang nakikibalita na ano ba yung sitwasyon ng trapiko dyan sa portion na yan. Kasi alam ho ninyo, pag na-stuck yung sasakyan mo, alam mo naman kung gaano kalakas gumastos ng crudo, abay, kawawa ka, di ba? So, maganda ho yung aware din tayo sa sitwasyon ng trapiko at maya-maya yung CLTV 36 News page, maglalabas ho ng mga traffic update upang live traffic update, upang makatulong ho sa ating mga kababayan na magdesisyon ng tama, di ba? Saan dadaan? Saan tayo iikot kung sakaling merong pagbigat ng daloy ng trapiko, lalo na ngayong nagtitipid lahat tayo sa crudo. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Ito, sa mga babiyahe patungong western portion ng ating region, Central Zone. Ang konyo nun, ang western portion ng ating region. Okay, sa mga pupunta ho ng Bataan, pupunta ng dyan sa may Olongapo City, Zambales at Subic, Iba. Yan, kung kayo ho'y daraan ng local road,
ito yung aasahan din yung senaryo dyan sa lalawigan ho ng Bataan. Dito ho sa may portion ng Layak, Balanga Bound ay merong hintayan lamang diyan sa may traffic light section, pero maluwag po ang daloy ng trapiko sa may patungong SC Tech southbound diyan sa may Hermosa, light traffic din. Diyan sa may Suli, light traffic. Ganyan din ho dito sa may bahagi ng Balanga ay light traffic din. So paalala ho dito, Hermosa light traffic din yung junction diyan. Paalala ho sa mga ating sa mga kababayan natin, mahigpit pong ipinatutupad itong speed limit sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan. Balitang may pagagamitan. Skip the scrolling stream. At every 36 news stream kasama si Justin Dizon neto makibalitang. Abay syempre para ho makaiwas sa disgrasya, ika nga yung mga pampublikong sasakyan hanggang 70 lamang ang allowable speed. Yung mga motorsiklo 60 lang, wag kang sosobra kaibigan, wag mo rin kakalimutang mag-helmet O yan yung mga nagmomotor, wag hong kalimutang mag-helmet. Kami ngang nagbibisikleta, naka-helmet. Hindi na ba talaga naka-helmet tayo Ako nahulog na sa bisikleta. Kung di ako naka-helmet, sigurado malala ang aking inabot. Diba? So, importante po, mag-helmet yung mga nagmomotorsiklo, nagbibisikleta. Yung mga private vehicles dyan ho sa Bataan, hanggang 80 ang pwedeng takbo. Habang yung mga malalaking truck at van, abay, 50 lamang ho kayo. Baka kayo maka disgrasya kung kayo sobra dyan sa speed limit na yan. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scrolling stream. At every 36 news stream kasama si Justin Dizon neto. Ito ho mga kabalen, unti-unti nating nararanasan yung pagpapalit ng panahon nung isang araw pagkalamig-lamig. Tapos nariyan yung kagabi, naulan din sa iba't ibang bahagi ng ating rehiyon. Ngayon may forecast na sabi uulan pero may mainit din. Alamin ho natin kung anong magiging taya ng panahon. Narito po ang latest mula sa ating Weather Bureau, DOST Pag-asa. Kasama si Justin Dizon neto makibalitang makialam matutuan magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, March 18, 2026. Patuloy pa rin humihina itong northeast monsoon at ito'y umiiral na lamang dito sa may northern at central Luzon. Inaasahan natin bukas posible na itong northeast monsoon ay umiiral na lamang dito sa may extreme northern Luzon, kaya malaking bahagi na ng ating bansa ang makakaranas ng mainit at maalinsangan na panahon. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot pa rin ng northeast monsoon, makakaranas ng maulap na papawirin na may mahihinang pag-ulan dito sa may Batanes, Cagayan at Isabela. Para naman dito sa may Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, pati na rin dito sa may Central Luzon, asahan natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains, dulot pa rin ito ng northeast monsoon. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, inaasahan po natin magiging maaliwalas naman po ang ating panahon, pero asahan din natin na unti-unti na tayo makakaranas ng mainit at maalinsangan na panahon. Mababa po yung mga chances ng pag-ulan. Kung meron man, isolated rain showers po ito o kaya mga panandali ang buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 22 to 30 degrees Celsius, Lawag, 22 to 31 degrees Celsius. For Tuguegarao, 21 to 29 degrees Celsius, Baguio, 13 to 21 degrees Celsius, Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius, at Legazpi, 23 to 31 degrees Celsius.
Para dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, maaliwalas na panahon din ang ating aasahan. Pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon. Agwat ng temperatura para sa Calayan ay nasa Puerto Princesa, 24 to 31 degrees Celsius. Sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius. Cebu at Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius. For Zamboanga, 23 to 34 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 31 degrees Celsius. At Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index, yung heat index po, ito po yung nadarama po nating init. So sa Metro Manila, nakapagtala tayo ng 30 to 31 degrees Celsius. Sa Cotabato City, Maguindanao, ang pinakamataas nating naitala kahapon with 40 degrees Celsius. Para naman sa ngayong araw, inaasahan po natin pinakamataas pa rin dito sa may Cotabato City, Maguindanao with 41 degrees Celsius at sa Metro Manila naman 32 degrees Celsius. Habang pahina po itong northeast monsoon natin, inaasahan natin malaking bahagi na ng ating bansa ang makakaranas unti-unti na itong pagtaas ng ating naitatalang heat index at nagsisimula na rin po ito sa may Mindanao area natin. Kaya kung mapapansin natin sa Cotabato City ay makakaranas po sila ng extreme caution na init. Wala naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 6:02 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:07 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Ito na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa Ulat Panahon. Ito ho mga kabalen, yung binabanggit. Mararanasan ho yung maalinsangang panahon sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon. Ayon na rin yan sa ating Weather Bureau DOST Pag-asa. Yung heat index o ito yung init factor kung tawagin, yung real feel. Dun sa cellphone natin, makikita natin yung pakiramdam ng temperatura ay 32 degrees Celsius dito po sa may Clark, Pampanga, batay sa monitoring ng Pag-asa. And then sa may Subic Bay, Olongapo City, mas mainit ng bahagya, 33 degrees Celsius. At ganyan din sa may Kamiling, Tarlac, ganyan din ho sa may Hacienda Luisita sa Tarlac City. Skip the scroll and stream at the 26 news stream. Kasama si Justin. Design ito na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon. Paalala ho sa ating mga kababayan, magdala ho ng panangga sa init. At syempre dual purpose yan. Pwede rin panangga sa ulan. Yung payong upang hindi ho tayo magkasakit ngayong pabago-bago yung ating panahon. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwala. Tuloy-tuloy ho tayo sa mga balitang may paggagamitan. Ito naman, foreign exchange rate. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar sa 59 pesos 80 centavos. Habang yung Japanese yen is 37 centavos. A pound is 79 pesos 77 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 64 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos 95 centavos. Dirham, 16 pesos 30 centavos. Euro is 68 pesos 90 centavos. Korean won is 04 centavos. At Chinese yuan is 8 pesos 68 centavos. Makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama.
Ito naman ho mga kabalen, public service announcement muna tayo. Mawawalan ho ng supply ng tubig dyan sa may barangay Tabun, Angeles City. Mamayang alas 10 ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw. Ay meron hong gagawing flushing activity itong Prime Water at apektado rin yung fiesta communities. Diyan sinasabing flushing schedule ng Prime Water. So wala pong supply ng tubig 10 p.m. to 2 a.m. tomorrow, araw ho ng Huwebes, And dito naman sa Mabalacat City, particular na ho dyan sa may Santo Rosario at Santa Maria Subdivision, ay mawawalan din ng supply ng tubig mamayang alas 9 ng gabi hanggang bukas. Mas mahaba ito. Hanggang bukas. Alas 5 ng madaling araw. Yan, dahil may flushing activity rin yung Prime Water. So paghandaan ho yung mga kababayan natin dyan sa may Santo Rosario and Santa Maria Subdivision, lalo na yung mga night shift, ika nga, at yung mga negosyo sa gabi, ay 9 p.m. to 5 a.m. ay wala hong supply ng tubig. Mawawalan din ng, tapos na pala to. Yan. Kanina, yan. So ito ho yung mga, dalawa lang yung ating public service announcement kaugnay ng water supply interruption dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Ito naman mga kabalen, sa mga kababayan natin dyan sa lungsod ng Angeles ay meron hong nakaschedule. Ito inanunsyo na natin baka mabigla pa kayo. Ayan, nasa page po ng CLTV 36 itong announcement ng AEC. Kaya pong Angeles City ay bukas, iba't ibang mga lugar dito ho sa syudad ng Angeles ang mawawalan ng supply ng tubig, ika nga. Ay kabilang ho dyan. Yan. Kabilang ho dyan itong Motherland Hotel and Resorts dyan sa may Barangay Pampang. Alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga wala hong kuryente. At dyan sa may bahagi ng Friendship Highway dyan sa may Barangay Kutkut, 5 a.m. to 10 a.m. tomorrow wala rin hong kuryente. Ano yung sakop niyan? Ito hong right side going to Clark mula ho sa corner ng Rizal Extension hanggang EG Golf. Kabilang dyan yung gas station, yung Total, Nathaniels, ayan, Boom Chicken. Yung building dyan sa EG Building ay mawawalan din ng supply ng kuryente. Ayon ho yan sa update o anunsyo ng AEC. Samantala, meron pa ito mga kabalen. Diyan ho sa may Jesus Street, diyan sa may Lourdes Sur, 5 a.m. to 10 a.m. tomorrow, wala rin hong supply ng kuryente o brownout din, diyan sa may Lourdes Sur, Jesus Street, Angeles City. Sumating Street sa may Barangay San Nicolas ay 5 a.m. to 10 a.m. Wala rin hong kuryente bukas, And Jesus Street, diyan sa may Barangay Santo Rosario, ay 5 a.m. to 10 a.m. Wala ring supply ng kuryente. Walang kuryente. At brownout din sa may Hanin Town Subdivision sa may Quayan. 10 a.m. to 12 p.m. tomorrow. Okay? For pole and line rehabilitation na gagawin ho ng AEC. And dito naman sa Motherland Hotel, nabanggit ko na kanina, ay 5 a.m. to 8 a.m. tomorrow, wala pong kuryente. Na tama desisyon na tama. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Atin hong pag-usapan yung iba't ibang balita ngayong araw ho ng Miyerkules, March 18, 2026. Huwag ho kayong aalis. Makialam, makibalita at magdesisyon ng tama. Magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Balitang matatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 Newsstream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama,
Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. At maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok dito sa ating programa sa telebisyon at syempre sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Kaya naman kabalen, kung hindi pa kayo nakasubscribe, kung hindi pa kayo nagfa-follow sa ating pages, abay, ito na ho yung pagkakataon. At punta lamang sa YouTube at hanapin ang CLTV 36 official page. Makikita dyan, nandyan din sa link natin. At nandito, i-comment ko para makita ninyo yung ating official Facebook page. Ito. Teka lang, bilang streaming naman tayo, ito. I-comment ni Kuya Justin. Oo. Nandito ho yung link para makapunta kayo dyan sa ating Facebook page. And then, YouTube channel. Ito yung ating YouTube account. So mag-subscribe ho, paki-click lamang yung link na yan at mag-subscribe na kayo. At para mapanood yung mga iba't ibang programa, marami ho tayong mga bagong content, iba't ibang content ng CLTV 36 sa sarili ninyong oras. Oo, syempre, alam naman ho natin, mas masayang manood doon sa sarili nating oras, di ba? Kung saan minsan pag gusto nating makanood ng saan kaya masarap magkape ngayon, silipin ho yung page ng CLTV 36. Baka yung next favorite coffee shop ninyo o restaurant o cafe ay napuntahan na ng ating kasamang si JM De Jesus sa Spotlight, di ba? So pwede ho magpunta dyan. O kaya naman baka may gusto ko yung getaway o di kaya service na ma-experience. Yung usong-uso kasi ngayon yung mga lived experiences, di ba? May mga kakaibang trip
abay, punta rin sa page ng CLTV36 sa Facebook, sa Facebook, sa YouTube, ayan, sa channel natin, sa YouTube channel natin, makikita ho ninyo yung iba't ibang mga content, di ba? Nang click, nandyan din, syempre, mapapanood yan. Ito, pa. I-flash mo nga ko yan, Justin. Ano ba yung laman ng ating official channel? Ayan, di ba? So, ito, may mga tugtugan. Merong highlights ng hot air balloon na sobrang saya dyan sa Lubao, di ba? So, marami hong mga content na pwede nyong explore. Depende na rin sa inyong hinahanap, di ba? Hindi lang puro bad news. Alam naman nating lahat na marami ho sa ating mga kababayan, ayaw minsan talaga nakakasama ng loob o sumasama yung loob pag nanonood ng balita. Totoo ho yun. Kailangan nating tanggapin. Kahit naman, may mga pag-aaral ho na bumababa talaga yung news readership and news consumption ng mga tao. Dahil na rin, umiiwas talaga yung mga tao sa mga negatibo. Di ba? Hindi natin sila masisisi, itong phenomenon na ito, especially when the pandemic happened back in 2020, dahil marami ho talaga yung i-prioritize, sabihin na natin, yung kanilang mental health. At yung panonood ng balita, minsan talagang nakaka-anxiety. Sabi nga ng mga nakakausap natin, ninervyos naman ako pag nanonood ako ng balita. Yung mga giyera dyan sa may Middle East, ganyan. Of course, alam natin, mahalagang makibalita, mahalagang makialam, at magdesisyon ng tama, di ba? Pero may mga panahon din na gusto natin maglibang muna sa kabila ho ng samut-saring ingay ng mundo. Abay, syempre, naiintindihan ho ng CLTV36 yan, at ng RBC Media Group. Kaya naman, handog namin sa inyo ang iba't ibang content para ho mas maging masaya at enjoyable din yung inyong panonood. Ito ho, may mga content tayo sa ating YouTube account. Kaya naman kung hindi ka pa nakasubscribe, ayan. Abay, mag-subscribe ka na. Ito na yung panahon para mag-subscribe ka. At syempre, pwede ka rin mag-like and follow sa ating official Facebook pages sa CLTV36 News and CLTV36 Official. Pero ito talaga, ako nag-enjoy ako sa YouTube kasi seamless Yung nanonood ka lang, tapos ito pala yung nangyari sa ganito, ito pala yung nangyari dito. Panoorin ho ninyo, puntahan natin yung channel ng CLTV36 dito ho sa ating YouTube account. At sige, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Ito muna. Okay mga kabalan, yung headlines natin. Kabilang ho sa mga ating na-monitor itong pagpapasara ng isang Korean language center dyan ho sa Mabalacat City na ayon ho sa ating pamahalaan ay sangkot umano sa illegal recruitment. Ano ba yung detalye ng balitang yan, Kuyang Justin? At bakit nasabing sangkot sa illegal recruitment yung nasabing Korean Language Center? So, eto na nga ho mga kabalen, ipinasara ho ng Department of Migrant Workers o DMW ang isang Korean Language Training Center dyan ho sa may Dau, Mabalacat City, Pampanga dahil ho sa umano'y sangkot sila sa illegal recruitment at panloloko sa mga aplikanteng nais magtrabaho dyan ho sa may South Korea. Grabe naman. At pinangunahan po ang operasyon ni na DMW Assistant Secretary Jerome Alcantara at na Migrant Workers Protection Bureau Director Romelson Abang sa pakikipagtulungan ho nitong Mabalacat City Police Office. Ang pangalan ho nitong language center na sinatdown ng ating pamahalaan, Trabaho sa Korea Language Center Incorporated o TSKLC. Ay nag-aalok umano sila ng trabaho sa South Korea sa pamamagitan ng work and study program kahit wala silang lisensya bilang isang recruitment agency. Ayon pa ho sa DMW, ang training center ay may dalawang paraan sa pagre-recruit. Ito ho, baka sakaling
interesado kayo, yung mga training center, alamin ho ninyo, ito yung mga red flag. Ayan bibigay ni Kuyang Justin. Ano ba yung mga red flag na kailangan nating malaman? Kasi, di ba, halimbawa, usong-uso ngayon yung mga work and study programs, yung study and work program, yung kahanap ka muna ng student visa para makapag-aral ka and then eventually you will land a better opportunity sa trabaho sa ibayong dagat. Hindi ho natin masisisi yung ating mga kababayan na maghanap ng trabaho sa ibayong dagat, lalong-lalo na ho sa sitwasyon ngayon, kakasabi ko lang kanina, ayaw natin masyado ng bad news, pero ganun ho talaga yung nangyayari. Ika nga, di ba? So hindi ho natin sila masisisi at marami ho sa mga kababayan natin talaga ang gustong makatikim ng ginhawa sa buhay at ang tanging pag-asa nila ay makahanap ng trabaho sa ibayong dagat dahil Balitang may paggagamitan. Skip the scroll. using the internet language, hard mode ang Pilipinas, di ba? Yan ang sinasabi ng mga nasa social media. Hard mode daw talaga. Skip the scroll and stream. At everything just... Lalong-lalo na dun sa mga kababayan nating nasa Metro Manila, yung mga nagko-commute, abay hard mode talaga. Kumbaga sa game, kumbaga sa NBA 2K, kung saan yung Laos Group Eagles talagang namamayagpag, ayan. Alala ko lang, di ba? Oo, yung mga favorite game ko din yan. Yung sana ma-recruit din ako. Boss, baka naman. Hindi. Pang lang ako. Pang bahay lang yung laro ko sa NBA 2K. Kumbaga parang sa NBA, parang parang hard mode. Ika nga yung superstar, hindi nga all-star Hall of Fame pala, Hall of Fame mode. Diba? Ganun daw kahirap. At yung mga kababayan natin, talagang hanap sila ng trabaho, hanap ng pagkakataon na makapag-apply sa ibang bansa at sa iba't ibang paraan. At minsan, sa kasamaang palad, sila ho yung nabibiktima nitong mga, hindi ko alam kung ano yung mga term, nitong mga masasamang mga words na gusto kong sabihin. Itong mga masasamang people, ika nga, na talagang, sila ho yung ginagawang, kumbaga para makabuitre na pinagsasamantalahan yung kahinaan ng ating mga kababayan. So para hindi ho kayo mabiktima, ito ho yung mga dapat ninyong tandaan. Ito ho yung mga red flag. Yung dalawang sistema. Ito sabi, ayon sa DMW, yung training center, may dalawang paraan siya ng pagre-recruit. Una, yung sa pamamagitan ng Employment Permit System o yung EPS bilang factory worker at pangalawa, sa tinatawag na Student Pathway Option. Sa ilalim ho nung una, yung EPS muna, hinihikayat daw nitong nasabing training center yung mga aplikante na mag-enroll sa Korean language training na nagkakahalaga ng 8,500 pesos sa loob ng isang buwan. At matapos ang pagsasanay, kailangan umanong sumailalim sa pagsusulit ng sinasabing kaugnay ng proseso ng DMW. Kapag pumasa umano ang aplikante, saka pa lamang ito ire-refer sa magiging employer. Hinihingan din umano ang mga aplikante ng 20,000 pesos hanggang 30,000 pesos. Grabe naman! Grabe naman. Para sa mga gastusin tulad ng visa application, airline ticket, medical examination at membership sa OWA at Pag-ibig. Samantala sa tinatawag na student pathway na pinakamadali umunong paraan para makaalis papuntang South Korea, pinapayuhan ng mga aplikante na sabay na mag-aral at magtrabaho. Hinihingan umano ang mga aplikante ng 100,000 pesos para sa student application at karagdagang 80,000 pesos para sa tinatawag na agency fee. Ang problema, wala ho silang lisensya na gawin ito ayon ho sa ating Department of Migrant Workers. At nangangako rin umano itong nasabing center ng trabaho bilang housekeeper at caregiver sa South Korea na may sahod na 80,000 pesos hanggang 100,000 pesos kada buwan. Kapalit ho ng bayaring umaabot naman sa 150,000 pesos. At pandilin lang umano ang gamit o gamit ang DMW o government-to-government hiring program.
Ginagamit pa yung programa ng gobyerno para umano maloko yung ating mga kababayan. Mahikayat sila dito sa modus nila. At bunsod ho nito, naglabas po ng Closure Order number 4 Series of 2026 itong DMW laban sa establishmento. Irerekomenda rin ang ahensya na isama sa list of persons and entities with derogatory record ang mga opisyal ng TSKLC at ipawalang bisa ang business registration nito sa Department of Trade and Industry. Desisyon na tama. Kaugnay ho nito, nanawagan ho ang DMW sa mga posibleng nabiktima nitong TSKLC na makipag-ugnayan sa Migrant Workers Protection Bureau upang mabigyan ng libreng tulong legal. Abay, baka kayo ho'y nakapag-apply na dito dito sa sinasabi. Eto, ilalagay ko yung pangalan para makita ninyo. Ito ho yung sinasabi ng ating pamahalaan kaugnay nitong illegal recruitment dyan sa Mabalacat City. Ito yung pangalan. So yung mga nabiktima raw nitong trabaho sa Korea Language Center o TSKLC dyan sa may lungsod ng Mabalacat, nananawagan ho yung Department of Migrant Workers na kung maaari ay lumapit na rin sa kanilang tanggapan at dyan sa itong anong tawag dito? Itong Protection Bureau nila upang matulungan yung mga naging biktima doon sa legal services. Okay? So pwede ho kayong makipag-ugnayan sa Migrant Workers Protection Bureau para sa free legal services. Nagpaalala rin ho ang DMW sa publiko na maging maingat sa mga nag-aalok ng trabaho sa ibang bansa at tiyakin na rehistrado ho itong mga agency na inyong ina-applyan, o yung nakikipag-transaction kayo sa mga agency na rehistrado. Pero ito ho, syempre, kaya yung mga illegal recruiter, talagang ika nga parang mga unyango, di ba? Magbabalat kayo para maipakita na sila hoy, sila illegal. Kaya panawagan din naman natin at maganda itong nasimulan ng ating pamahalaan na patuloy yung monitoring nila. Sana tuloy-tuloy. Tulungan ho tayo. At syempre tungkulin ng pamahalaan, ng mga LGUs din, nabantayan. Tignan yung mga nag-ooperate na trabaho sa kanilang lugar. Yung mga nag-a-apply ng mga permit, ng mga negosyo, silipin din nila dahil ang unang biktima ng mga illegal recruiter na yan sa mga inyong bayan, syudad, lalawigan, o di kaya yan, ay syempre yung inyo ring mga kababayan, di ba? So, protektahan yung ating mga kababayan kahit na totoo to, lalong-lalo na ho. Ito lang Siyempre, alam naman ho natin na yung mga nag-a-apply sa ibang bansa, lalong-lalo na ho yung mga, halimbawa, ito, factory worker, caregiver, yung mga blue-collar jobs, ay hindi naman ganon ka-eksperto pagdating sa pagkilati sa mga dokumento. Di ba? Kahit nga ho yung mga professional, naloloko pa pagdating sa dokumento kapag pinakita yung peking dokumento. Di kaya naman, kahit nga yung mga professional, lalo na ho ngayon, di ba? May AI na. Di ba? So kahit mga professional, naloloko sila. What more? Itong ating mga kababayan na hindi ho ganon kataas yung kamulatan pagdating sa legal na usapin. Di ba? So, ito ho'y ika nga. So, kahit anong klaseng pag-iingat, hanggat nariyan yung mga illegal recruiter na yan, hanggat hindi naubos yan, merong mabibiktima. So maganda rin naman na kung kayo maganda ipagtanong na rin at makipag-ugnayan, anong pwedeng gawin? Abay, coordinate ho kayo sa employment office ng inyong LGU, yung PESO, kung tawagin, Public Employment Service. At i-check ninyo na ito bang nagre-recruit na ito bang nag-aalok ng trabaho na ito na government to government, legal ba? 'Di ba? Kasi may mga insidente na ho na ganyan na nagpapakilala na kung meron ho tayo na ibalita na sa ibang bayan, sa ibang mga lalawigan pa dito sa ating rehiyon na ginagamit ho yung pangalan ng pamahalaan para makapang-recruit ng mga empleyado. Kung naalala ko, meron sa dito sa Pampanga, nag-hearing pa sa Sangguniang Panlalawigan, di ba? Skip the scroll and stream at the 36 news. Ayan ho mga kabalin, at
Magpapaalam ako sa telebisyon ng 10:59 pero tuloy-tuloy ho tayo dito sa ating programa dahil na-miss ko kayo. Mag-overtime ako ng konti. Tapusin natin, pag-usapan natin itong mga balita. Maraming pag-uusapan. Okay, balikan natin, di ba? So itong mga illegal recruitment, i-check ho ninyo sa inyong mga, again, ulitin ko, no, doon sa inyong Municipal Employment Service Office o yung PESO, yung Public Employment Service Office. Itanong ho ninyo sa kanila kung ito ba, lalo na yung mga gumagamit ng government-to-government mode na sinasabi na employment, yan, na ginagamit yung pangalan ng DMW o ng PESO, etc. I-confirm ho ninyo. Pwedeng magpatulong kay, dapat sa barangay pa lang, di ba? Tapos para matulungan, mailapit kila mayor o dyan sa LGU, not necessarily kay mayor, kahit dyan sa tanggapan ng PESO, pwede hong puntahan yan, pwedeng alamin yan. Para din maging maingat at hindi ho tayo mabiktima. Speaking of Mary Jane Veloso, di ba? So napag-uusapan na rin natin. Classic case ho siya ng biktima ng illegal recruitment. Itong ating karehiyon na si Mary Jane Veloso, ano? At ano ba yung latest update na rin dito kay Mary Jane Veloso para sa mga nakikibalita? Ayan, wait lang ha. Ito ho yung latest. Noong nakaraang buwan ay nag-apela nagpadala ho ng apela si Mary Jane Veloso kay President Ferdinand Marcos para humabigyan siya ng clemency para ma-reunite sa kanyang pamilya. Yan. For after pong mabilanggo ng 16 years. Sa ngayon hoy, nakapiit itong si Veloso dyan sa Correctional Institution for Women. Ano? Mula ho siya ay maibalik dito sa ating bansa noong 2024. So as of now, wala pang development. Yun ho yung latest. Last month ay humingi ho siya ng apela. Nag-request ng clemency para ho makauwi na sa kanyang pamilya. Ito naman, no, sana aksyonan. Kasi napatunayan naman na siya ho'y biktima. Though meron ho kasing kailangan ding tugunan yung ating pamahalaan na ika nga anong tawag dito? Mga obligasyon, ano? Doon sa agreement, of course, with the Indonesian government pagdating ho dito. So may mga ganong factors. Bagamat, sa mata ng batas sa Pilipinas, si Mary Jane Veloso ay biktima ng recruitment, ay doon ho sa Indonesian government, dahil nga naging biktima siya, nakitaan ng illegal na droga na hindi niya alam, pinadala pala sa kanya. So ito, paalala rin sa mga mag-a-abroad, sa mga kababayan natin, mag-iiba yung dagat, pag meron nagpapadala ng package sa inyo, parcel, may mga pasabay, sinasabi, etc. Huwag ho ninyong bibit-bitin, huwag ho ninyong ilalagay sa inyong maleta nang hindi binubuksan. Okay? Kahit pakilala ninyo ang nagpadala. Oo. Kasi posibleng baka pinadala lang yan sa kanya, etc. Diba? Better safe than sorry. Lahat po ng ipapasok ninyo dapat sa inyong maleta ay nakita ninyo personally ano yung laman nito. Upang hindi po kayo magka-aberya eventually. Diba? Dahil para alam ninyo ano yung dala ninyo. Diba? Kasi kung minsan papasabay lang yan. Pakibigay ito kay ganito. Padala ko ito kay ganito. Yun, ganito ho yung nangyari kay Mary Jane Veloso. Meron hong illegal recruiter. Nung na-recruit siya, pinadala siya sa ibayong dagat dyan sa may Indonesia. May pinangkakuhan siya ng trabaho. Pagdating ho doon, nakitaan siya ng illegal na droga na hindi niya alam, bit-bit pala niya. Ang sabi, package lang to para doon sa dadatnan niya doon. So, ito ho'y mga ganitong klaseng modus na sumisira sa buhay ng ating mga kababayan. At kaya nga nang nabanggit ko kanina, na ilagay na sa death row sa Indonesia itong ating karehiyon, si Mary Jane. At nailigtas lamang ng ating pamahalaan. At ngayon, naiuwi, 2024, ay naiuwi sa Pilipinas, subalit nananatiling nakapiit sa CIW, dyan ho sa may Mandaluyong City. Ito naman ho mga kabalin, alam ko maraming nakikibalita
Maraming tatanong. Ito. Ayuda sa Central Luzon, saktong-sakto. May comment, basahin natin. Sabi ni Hoxon Danganan Michael, ayan. Morning po, pwede pong mangutang. Bakit 2K mo po miras keng driver na ning trike? Kay kareng operator karelaya miras ing 5K. Di ba po dapat 5K miras la kareng driver aliking operator? Nano pong milyari kening Angeles? Hoxon Danganan Michael, atin hong itatanong ito at isasangguni natin sa Angeles City LGU. Itong inyong komento at idodokumento ho natin ito upang maipadala natin sa Angeles City LGU. Ayan, sige, itatanong ho natin yan. Ito, may tanong ating kababayan, Michael Hoxon Danganan. Morning po, pwede po mangatang. Bakit 2K mo po yung miras kaya driver na ning trike kay kareng operator? Karela, miras siya 5K. Di ba po dapat 5K la kareng driver, aliking operator na pumilyari Angeles. Ayan So, sige po. Maraming salamat, Michael Hoxon Danganan. At ating ipapadala ito sa Angeles LGU. At upang itanong natin, ipa-verify natin at i-raise natin yung concern mo dyan sa kinauukulan. Okay, yung mga kababayan ho natin na may tanong kaugnay ng ayuda o di kaya naman may mga concern, pwede ho kayong magpadala ng mensahe. Mag-comment dito sa ating page at i-screenshot ko lahat yung komento ninyo at ipadala natin doon sa mga concerned government agencies upang mabigyan din tayo ng kasagutan. Dahil ito po, kaugnay ng ayuda, ayan, tayo ho'y umugnay dito sa DSWD. Sa Central Luzon, Oo. Teka lang, hanapin ko. Ito. Totoo ang magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito ho mga kabalin, ang latest dito ho sa usaping ayuda sa ating rehiyon. Wala pang malinaw na schedule para ho sa rollout ng ayuda sa Central Luzon. Ayon ho ito sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 3. Sa isa pong mensahe, ipinahagi ni DSWD Regional Director Venus Rebuldela na kasalukuyan pang hinihintay ang pinal na direktiba mula sa Central Office o Field Office Order bago makapagbigay ng detalye hinggil ng implementasyon ng ayuda rollout dito po sa ating rehiyon. At dagdag pa ho ng opisyal ay pansamantalang panoorin itong mga inilalabas na impormasyon at panayam ni Secretary Rex Gatchalian sa social media ng ahensya habang wala pang regional rollout. Kasalukuyan, nananatili pong bukas ang ilang mahalagang tanong mula sa publiko kabilang ang listahan ng mga benepisyo, kwalifikasyon, eksaktong proseso ng aplikasyon para sa tunong pinansyal, bagamat nauna nang naipatupad ito pong assistance to individuals in crisis situation o AICS. Sa ibang rehiyon tulad ho ng National Capital Region ay wala pang kumpirmadong timeline kung kailan naman ito ilulunsad sa 7 probinsya ng Central Luzon. At kaugnay ho niyan, patuloy hong hinihintay ng mga lokal na pamahalaan at ng mga mamamayan itong mas detalyadong anunsyo mula ho sa DSWD upang matiyak ang patas na distribusyon ng ayuda dito ho sa ating rehiyon, Central Luzon, gaya ng nabanggit nga ng ating karehiyon. At nag-comment ito hong si Michael Hoxon Danganan, may katanungan siya. So bakit daw 2K, bakit 5K? So ito ho, ayon ho mismo sa DSWD, kanina actually nag-follow up din tayo. Before tayo sumalang sa ating programa, inimbitahan kasi natin si RD Venus. Subalit tumanggi muna siyang humarap sa ating panayam dahil nga wala pang opisyal na direktiba. So oras naman na magkaroon daw ng direktiba, handa naman silang magbigay ng mas marami pang impormasyon kaugnay nito. So wala pa daw final update at yun nga, hinihintay pa nila yung field order mula po sa kanilang central office. For the meantime, eto mga kabalen,
ay ito yung latest na interview kay Secretary Rex Gatchalian dyan ho sa pamamahagi ng cash assistance sa mga TODA driver dyan ho sa Metro Manila. Okay? So sa Metro Manila ito. Ito ho yung latest statement, video statement ni Sec Rex na ating nakita sa kanilang Facebook page ng DSWD. Panoorin natin at para din may idea tayo paano yung rollout nila sa ibang rehiyon. Marangkada na, as we promised, 17 cities sabay-sabay, 30 sites sa buong araw for the next 3 days hanggang sa matapos natin yung 139,000 na tricycle drivers natin. And ang lagi ko sinasabi, hindi nyo kailangan sabay-sabay tumagsak. Katulad dito sa San Juan, nakita nyo, may sistema, lahat tayo may schedule. Ayaw kasi natin naaantala yung pamamasada nyo. So sumunod tayo sa schedule na binigay na local government units. May mga nakatakdang help desk sa lahat ng payout centers para kung sakaling may konting aberya sa papeles, on the spot gagawin na natin. And last, kung rin sa inyo na hindi nakikita yung pangalan sa kanilang mga listahan pero may license to operate mula sa kanilang mga city, magkumulang sila sa kanilang mga munisipyo, i-check nila sa City Hall kasi maaaring inadvertently na-delete lang pero I think isolated cases na. Marangkada na, as we promised, 17 cities sabay-sabay, 30 sites sa buong araw for the next 3 days hanggang sa matapos natin yung 139,000 na tricycle drivers natin. And ang ay sabi ho ni RD Venus ay eto nga no, silipin natin yung page ng DSWD kung ano yung statement. Yan ho'y pahayag naman ni Secretary Gatchalian kaugnay nung rollout dyan sa Metro Manila. Pero dito ho sa Central Luzon, as of today, this morning, March 18, wala pang malinaw na wala pang malinaw na guidelines regarding sa pamamahagi po ng ayuda dito sa ating rehiyon. Do, eto, pinost lang pala, eto, kakapost lang, ayan. O, eto na, kakapost lang, eto. So, sige, bagitin na natin, ano. So, ayan, para sa mga, yes, you read that right, hindi lang ito para sa mahihirap, ano. Ang AIX ay para daw sa lahat. Ito, kakapost lang po ng DSWD Just In. Ayan. Ito na yung hinihintay ng marami sa ating kababayan. Oh, ito. Sige. Tuloy-tuloy tayo sa ating programa. Pasadahan natin tong ayuda sa Central Luzon. Sino ho pwede mag-avail ng AIX o yung Assistance to Individuals in Crisis Situation? Ang mga nasa middle class, lalo na't may kinahaharap na krisis, mga biglaang dagok sa buhay na nagresulta sa pagkaubos ng financial savings. Ang paano po mag-avail? Pumunta sa pinakamalapit na DSWD Field Office o Satellite Office sa inyong lugar. Dalhin ang kinakailangang dokumento para sa interview assessment. Pwede ring scan itong QR code na ito, kabalen, karehiyon, para ma-access itong mga requirement. Ang halaga po ng AIX Cash Aid na matatanggap ay nakabatay ho sa assessment ng DSWD Social Worker. Okay, so paglilinaw ho ng DSWD Central Luzon, Skip the scroll and stream at the 36 news stream. sa usapin pa lang ng AIX to, ito pa lang AIX, hindi lang ito para sa mahirap, ito ay para sa lahat. Lalo na ho yung mga middle class na nakaranas ng biglaang dagok sa buhay o yung may nasa crisis situation. At naubos ho yung kanilang financial savings ay pwede hong magtungo sa tanggapan ng DSWD. Yung hong matatanggap na ayuda o cash aid kung tawagin ay mababatay naman o batay ho yan sa magiging assessment sa inyo ng social worker. So pwede hong scan itong nasabing QR code para makita yung mga requirements. Screenshot mo na. Screenshot mo na itong QR code. Ayan, i-zoom ni Kuya Justin para mas malinaw. Mas malaki, ayan. Yan. Sige, screenshot nyo na mga kabalin. Mga karehiyon, yan. Screenshot nyo na itong code. Pa-scan nyo na para makita ninyo yung mga requirements para ho sa ayuda. Okay? Pati mga middle class pwede rito. Ayon ho sa DSWD.
scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Ito na itong makibalitang makialam, magtuto at magdesisyon. O yan, na-screenshot nyo na ba? Na-scan nyo na ba? So, ano ba yung mga requirement? Ito, yan. So, nandito. Pwede, para mapuntahan natin. No? Hindi, ako na yung mag-screenshot. Ako na yung mag-scan para makita ko rin yung mga requirements. Baka qualified pala ako. Pwede, di ba? Bakit hindi? So, sabi ng pag naubos daw, sabi ng, pumunta sa pinakamalapit na field office sa inyong lugar, hanapin yung mga kinakailangan dokumento. Ano ba? Yung mga kinakailangan dokumento. Teka lang, ito. Screenshot ko na. Ito. So, Ikes, ayan. Nag-scan ako, na-redirect ako dun sa page nila. So, kailangan i-click mo lang, continue. So, eto daw, yung Ikes, pwede siya nagbibigay ng tulong medikal, pampalibing, transportasyon, edukasyon, pagkain, or financial assistance para sa iba pang support services na kailangan ho ng isang tao o ng pamilya. So pwede ho ninyong i-click yung mga mode, tapos lalabas. Marami-rami yung requirements. Basta nandun, kung medical assistance ang kailangan, so yan, yung mga billing, ganyan, kailangan hong ipresenta yon. So, nandyan ho sa ating screen. Nag-work naman siya. Chinek ni Kuya Justin. Ito. Ayan. Nawawala. Hindi pala. Ayan. Chinek ko. So, in-scan ko yung QR code at lumabas naman yung mga requirements. So, ito ho, halimbawa sa mga nangangailangan ng medical assistance, medical certificate, clinical abstract, hospital bill, social case study. So, yan. Mga example lang to. Sa mga nangangailangan ng cash relief assistance, ito. Para sa mga biktima ng sunog, kailangan ng police report or report mula sa BFP. Sa iba pang insidente, certificate of indigency, kailangan, itong police reporter blotter, etc. So, nariyan ho, yung mga requisitos. So, mangyari lamang scan ninyo yung nasabing QR code. So, kaugnay ho nung ayuda sa mga tricycle driver, wala pa hong latest na inaanunsyo. Before our program, again, nakipag-ugnayan tayo sa DSWD. Ang sinasabi, tumutok lamang sa page ng DSWD National Office para ho sa mga statement ni Secretary Rex Gatchalian dahil hinihintay pa nga nila yung field order notice kung tawagin, o yung kanilang paano nila i-roll out yung specific guidelines regarding sa nasabing ayuda. Kabalen, magpapaalam na po si Kuya Justin. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programa. Antabay lamang dito sa ating page at CLTV 36 News and CLTV 36 Official. At syempre, dyan sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Para ho sa mga iba't ibang content at mga balita kaganapan dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Muli ho para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon, nagpapaalala, makialam, makibalita at magdesisyon ng tama. Ito po ang Newsstream. Maraming salamat po. Ayan. Okay, ulit. Take two. Ito po ang Newsstream. Maraming salamat po. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Ito na itong makibalitang makialam,